Welcome back sa ating channel mga kayabe. So for today's vlog, may home service po tayo dito sa may Limay, Bataan, no? Sa background ko, ito po yung pinaka maganda nilang view rito. Ito daw yung Wawa Park, kung nyo nagkakamali yan. So ginagawa pa lang to, no? Under construction pa lang. So maganda. So balik tayo sa issue. So nag-home service tayo rito kasi nga meron po tayong kagrupo sa isang samahan sa Facebook na Isuzu Group. So nag-comment po siya doon na may problema siya. Tayo napili niya para masolusyonan yung problema niya. So ang issue, alamin natin sa may-ari. Tara mga kayabe. A few moments later. So ayan. Ito po yung unit mga kayabe. So, nandito po tayo sa Limay. Si Sir po yung nag-message sa Isuzu Help Group, no Sir? Yes, sir. Pakwento lang natin kay Sir yung issue. Bale, lagi siyang namamatay, saka laging namamadya. Pagka slow down ka na, Mamatay na po. mamamatay na siya palagi. Tapos hard start. Hard starting, talagang masasakit ulo mo. Mm. Dumating na sa point na pati yung starter Nasira. at nadali na rin. Pati battery, naglolobat Pati lagi. battery, naglobat na, although quality na yung battery. Mm. So, una, ang na-expect ko, dati kasi nagpalit ako ng battery. So, ang iniisip ko, baka ako yung mga, although, theory ko lang naman, na baka ako yung mga, although electronic siya, hindi na siguro gumagana yung mga, nagpalit akong battery, mamahaling battery pa yung kinabit ko. So, ganun pa rin. Ganun pa rin sir yung naging problema. Apo. So yun, nag-post na ako sa Isuzu Group. Very responsive naman sa na-recommend si sir. So yun, tinawagan ko na siya. So ito pala, gamit na gamit kasi ito kasi mga sound system yung trabaho nila Sir. Sila yung nag-ano. Ito yung mga tao niya. Yan. Shoutout sa inyo mga Sir. Fine Group. Ayun. Ito sana yung gagamitin nilang unit kaso papagawa nila kaya ito na muna. So ayan, babiyahin na sila. Ingat kayo mga Sir. Salamat po. Mabuhay ka. Yan. Ito yung unit at nalaman nyo sa may-ari mismo yung issue. So gagawin natin to ngayon. So syempre sa basic muna tayo para malaman natin kung anong pinag-ugatan ng problema niya. So bago tayo mag-jump up sa injector. So tara. A few moments later. So ito po yung under mga kayabe. Yan. So vibrate po. Accelerator natin. Pasa natin. Yan o. Dapat pag mataas yung RPM, pino yung under nyan. Kaso nanginginig. Yan o. So injector po ito. Ayan, papatayin natin. So ayan, pinatay natin mga kayabe, no. So dapat ang kasi good na injector, kahit hindi mo i-accelerator during starting, aandar po siya at hindi matagal. So ayan, papandarin po natin ng hindi start lang, normal start lang. Ayan, napakatagal po. So yan, i-compare natin, saka nanginginig kaagad. So mamaya i-compare natin after makakalibrate to, saka ma-scan din natin kung may pagbabago. So stay tuned mga kayabe. A few moments later. So ayan mga kayabe, na-pull out ko na yung mga injector. Ito po yung mga injector. So ayan, swerte naman at hindi sumama yung nozzle. So ito yung mga injector nya. So ayan, bago natin i-calibrate yan, iti-tester muna natin sa injector tester natin sa simulator. So ito yung ni Sir, no? Grabing dumi. So yan, lilinisin natin yan mamaya. So, para naman, may magandang ngiti rin si Sir after magawa. So ayan po, nandito tayo sa Limay. So ito, dala-dala po natin yung portable natin, injector tester at saka injector simulator or yung common rail injector drive. So pag sa mga electronic kasi kailangan talaga tong injector drive na to para mapabukas sara natin tong solenoid na to. So ayan, kung kayo may nais pa service sa akin, pa home service,
dyan po natin mismo gagawin sa location nyo. At para naman makita nyo rin kung ano yung papalitan at kung anong problema na injector nyo. So yun po ang advantage ng siservisan natin yung injector nyo. A few moments later. So ayan, i-check natin isa-isa to muna bago natin buksan, no? Para malaman yung problema. Kung bakit siya hard start, siya nanginginig, tsaka ba't siya namamatay kapag babagal na yung takbo. So tara. So ito mga kayabe, so di muna natin susupply ng injector drive. So titignan muna natin kung nakapag-build up pa ba siya ng pressure. So dapat kapag binomba ko to na wala pang supply ng injector drive, so dapat magbi-build up siya ng pressure. No, abot siya kahit saan siya umabot. Ayan, nagbi-build up siya ng pressure. So hindi po siya backleak. Itong number 1 ha. So supply na po natin. So lumalagitik, so okay yung solenoid. Bumubuga naman siya. Ayan. So it doesn't mean na bumubuga siya, eh okay yung injector. Maaari kasi madumi pa rin yung pinaka needle ng nozzle tip. So malaking ano yun, dahilan na pwede siya mag hard start. So, next natin, para malaman din ni sir kung ano bang problema ng ano niya, injector niya, ba't ganun yung under. Ayan, buwan muna natin. Ayan, nagbibuild up ng pressure. Lagyan natin supply. Ayan, lumalagit din siya. Ayan, buga. Para masyado matigas yung pressure niya pag pinalabas at malambot lang siyang bombahin. Kita natin mamaya yung mga sensitive niya pag ibuksan. Pangatlo, ikot ng pressure. Ayan natin. Ayan, lumalagitik din. Buga rin naman. Matigas nga. Sa opening pressure na ito, hirap siya. Pag ganyan matigas, kasi nararamdaman ko kasi yung malinis sa madumi na injector. Sa bomba mo pa lang dito sa pump niya, eh mabigat na. Although pumapalo siya sa tamang pressure, no? Pang-apat. Okay. Backlick check. Yun, okay naman. Tingnan natin. Okay, lumalagitik din. So yun, lahat sila matitigas. Ramdaman mo yung ano. Sige sir, ikaw daw mag-try ng pump sir. Para ma-experience rin sir, sa inyo naman yan eh. Yan, so yung may-ari na. Yan, para maramdaman niya yung bigat ngayon sa gaan ng pagbomba niya pag after malinis to. Sir, medyo matigas, no? So ayan, start ko na to linisan. Pakita ko rin sa inyo mamaya yung mga nozzle tip. So stay tuned pa rin mga kayabe. So ayan mga kayabe, nabaklas natin tong isa. So malamang pare-pare ito. Si sir papatanggalin natin ng ano. Paano mo? Hugutin nyo lang sir. Ito. Oo. Mahigpit. Mahigpit. Naiikot sir? Hindi. Yun yung nagpapaano sa akin. Dapat kasi gumagalaw yan. O kaya Play. pag tinaktak mo to matatanggal na. Boss? So nangyari, ang tigas na. Mahigpit. Matigas. Matigas. So yan na yung isa natin na problema. Dapat yan. So at least ma-address na natin problema na ito mga kayabe. So nakita nyo nagbubuga siya pero napakatigas ng pressure. Ibig sabihin hindi naglalaro ng tama tong nozzle tip needle. So yan po. Ang tigas po. Yung may-ari na po yung pinahugot natin. A few moments later. So ito na po mga kayabe. Bali tapos na po natin makalibrate. At yan, tignan nyo yung makina. Mas malayo dun sa dumi na bago natin gawin, no?
lininis na rin natin para kahit paano mas masiyahan yung may-ari. Ayan, wala na po yung vibrate niyan. So, kung may naririnig kayong lagapak sa transmission po yan, no? Tatasan natin yung minor. Kanina kasi nagwaweld pagka tinatasan yung minor Ayan, kaya tasan natin minor niyan, hindi na po nagbabibrate. Lalo po siyang tumitinin. Kasi pag may problema yung injector, pag madumi, talagang nagpapalag-palag yung makina pag tinasan yung idle. Wala na po. Yan o. Saka maganda na po yung niya, yung minor niya, yung idle niya. So kanina po nasa 1,000 plus RPM bago natin gawin, no? So ngayon nasa 575 RPM niya na. Maganda na yung minor niya. So test drive namin ang may-ari ngayon para mas makita kung nandoon pa ba yung kapag biglang nag-minor biglang namamatay. So stay tuned mga kayabe at i-road test namin to. Yan, test drive na kami ngayon mga kayabe. Tingnan natin kung nandoon pa rin yung pag nagmi-minor mamamatay. Ayan si Sir Lawrence mismo nagda-drive. Mga ganyan sir, pag gumintong ganyan, mamamatay na. Namamatay. Namamatay yun. Noon. Ngayon sa maiksi pa lang nating road test sir. Kamusta yung batak niya? Yun. Ayos naman. Power niya, Bumalik na sa dati. Maganda kasi si sir siya ay nakakalam ng issue talaga na ito. Ano natin kung na-address ba. Ayan, dapat mamamatay na siya dyan. Ayan, pag ganyan, mamamatay na. Nabibilaukan pagka nagmi-minor. Kasi stack up yung nozzle tip, yung needle ng nozzle tip. So yan, maraming kantuhan dito mga kayabe, kaya dapat sa mga kantuhan na ito na magmi-minor mamamatay na siya. So medyo malaylay natin road test para kumbinsido. Okay lang ba sir, natin sa YouTube to sir Sir. pati mukha niya ay gwapo naman kayo Sumigat ako niyan. artistahin naman yung yung may-ari si Sir Lawrence. Yan, ito talaga pinakamasarap na after magawa para malaman kung ma-address ba yung problema. Test drive talaga. So mga ganyan daw mga kantuhan mga kayabe, pamamatay na daw dapat siya. Gusto ko maano yung high, tapos bigla yung ganyan. Bigla siyang babagal. Oo. Sa bagay. Yung namamatay. Ngayon hindi na. Ito, hindi. Yan natin. Tama na. Sir pa na malaylayo para yung uminit na siya yung makina. Oo. Tsaka mag-uumpisa muna yun sa ganun bago mamatay, sa magbabibrate muna bago mamamatay. Tapos may time siya na yung kahit anong piga mo sa ID. Wala na. Wala. Siyang Tapos ang mangyayari, ginawa ng driver ko, pinipitik ng susyan, parang sinasyak siya. Kahit anong mo siya, talagang naka-pernis lang yung RPM niya. Bigla siyang, ayun, kahit anong apak ko, wala, hanggang sa mamatay na siya. Ito ngayon, ramdam mo yung power sir, no? Ngayon, dating power niya, ganyan. Dati pag ganyan mo, wala na yan. Pag minor na ganyan, no? Apak-apakan mo na yung Para hindi ka lang mamatayan. hindi mamatayan. Pero still, mamamatay pa rin yun. Lakas sa diesel. Kasi, alam niyo mga yabe, habang nagka-calibrate ako kanina, na-explain ko kay sir yung kung bakit nagiging ganun na namamatay yung makina to, yung nagmi-minor sila. Nozzle tip needle niya, stuck up na po. So,
kapag high RPM, talaga maganda siya. Maganda yung buga ng injector natin. So ngayon, kapag minor, dapat liliit yung buga ng ating injector. So nangyayari, naiiwan siya sa malaking buga. So ano mangyayari? Maliit yung atmospheric pressure na build up, taas ng fuel na delivery. So ang mangyayari, malulunod, so namamatay. So ngayon, ito, test drive tayo sa highway na po nila ito. Yan, nabibirit na ni sir na maganda. Kaya maganda sa akyatin na sir. Kumbaga sa acceleration pa lang, makita mo ng ano eh, kayang-kaya niya, no? Nabibirit na ni sir. Para pag nag-minor kami mamaya, malaman kung mamamatay pa. Ilang takbo na natin, sir? 70 pa lang, 70. 70. So, medyo maraming sasakyan, hindi makakahatol. Pero kaya pa ihataw, sir, no? Ayan, kapag kaya lang dito sa amin kasi napaka-ikpit dito. So, pag nahuli ka dito, Overspeeding talaga. speeding talaga. Okay. Sako pa rin na yung PDA, sir? Yes, buong bataan yun. Okay. Parang MMDA siya. Opo. Ano siya? Authority. Oo. Bataan Authority. Kaya ingat kayo dito pagka nagdadrive kayo, truck. Ang truck dito, 60 lang. Okay. Yan, merong tips si sir. Kung kayo yung mga trucking, madaan kayo dito sa may Roman Highway. yun, Roman Highway. Papuntang Maribeles, mga ganyan na area. 60 km yung max sa mga trucks, no? So mahigpit daw po yung ano rito, ang patakaran pagdating sa traffic. Ayan, nag-minor kami, oh. Dapat ito, namamatay na to. Dapat daw namamatay na to, sabi ni sir. Pero ngayon hindi na namamatay. So thankful tayo at sa tingin ko na-address na natin yung problema na ayun, oh, dapat mamamatay na siya sa ganyan, no? Galing buwelo. Oo. Kaya kang magwa 1,000 RPM ka lang, patay na yan. Okay. Kaya Wala. dati dapat Gigil lagi. Oo, dapat gigil lagi. Dapat yung diretsuhan. Birit tapos biglang full stop. Alam niyo. Marami na akong ganyang ano ko rin kasi na-encounter, sir. Puro talaga injector ang nangyayari. Talagang dudumi. Hindi na lumalaro ng gusto yung mga ano niya, nozzle tip niya. Ayan mga kayabe. So almost 10 minutes na kaming nag-test drive ni sir. Hindi pa tayo namamatayan. Ayan, birit. Ayan, mabilis yan mga kayabe, oh. Ayan, biglang minor. Hop. Ayan, oh. So, hindi naman. Mamamatay na yun. Sa dati ko 100% yung mamamatay na yun. Tapos parang yung biglang sasakali na lang. Sasalubungin na lang ang accelerator para malala yung hindi mamatay. So Pero, ngayon, kahit hayaan mo na, sir. Kahit hayaan mo na yung accelerator niya. Dati nga, pati kamay ko ginagano. Kasi, nung ba, saka magka-clutch ka eh. Oo. Habulin ko ngayon ng ng kamay ko. Alam mo. Kasi nakakawa yung ito mo nangyari na yung starter niya. Yun nga. Bibitaw. Yun na. Starter Nabalikat ng starter yung problema kasi hard start. Tapos, ayun nga, yung acceleration niya. Maya namamatay. Maya namamatay. Kaya panay start. So, nasusunog ka agad yung starter. May time pa na may tao ko. Baba ka baba. Bakit? Bombayin mo yung kuwan. Para kayong mga tanga nun. Kailangan i-feed yung priming pump. Tapos nasa crossing. Ay, talagang mapapahiya ka pa iisipin ng mga tanga-tangang driver yata to, di ba? Hindi, siyempre, maabot na matay, di ba? So, Di nila alam talagang may sakit na yung truck. Oo. Pinapatingnan nyo to, sir, no? Dito sa Bataan banda, no? Oo. Balanga. Kaso, di raw kaya. Hindi kaya. May takot sila sa 4HL1. Yung mga computerized.
Takot sila sa mga computerized. So si Kayabe ano yan, paborito ang Porechel 1 tsaka kahit anong klase na CRDI. Boss, ito, pagka ganyang ano na yan, 100% mamamatay na yan. Oo, ngayon hindi na sir, no? Hindi na. So ayan, saksi at si sir talaga ang nagkukwento ng issue dati at saka sa performance ngayon. So siya mismo makapagsabi na okay na yung unit ngayon kaysa sa noon. Kasi sa mga ganong mga kondisyon ng terrain ng daan, namamatayan na siya noon. Ngayon hindi na. O ayan, almost 13 minutes na hindi pa namamatayan. Ayan, kahit binibigla mo yan sir, hindi na malulunod yan. Ayos. Babalik na sa tipid sa ano to sir, crudo. Oh, di na ako panay nakabirit eh. Dito Oo. para akong sigang panay ang birit eh. Anay bomba. Panay bomba eh. So, kaya lang naman nangyari yun dahil nga sa yun, yung problema nga. Hindi na lang, tatutunan din. Pagka ganyan nga yung traffic sir, kaya may parang kada yung trasera na eh. Oo. Ngayon, kahit ngayon, gawin mo yung parang kada trasera, kaya. Ayan. Andiyan yung event ko ngayon. Yan. So, dyan yung ano. Ayun. Yun. Mga event ni sir yan. Siya yung may lights and sounds dyan. So, hindi lang nagamit tong isang truck niya ngayon dahil nga ginawa natin. So, next time, makakapalo na ulit to. So, anong lugar yan sir? Yan yung pinaka-municipal nila. Okay. So, sir, yung gantong sitwasyon na to, mamamatay na to. Ito, mga gantong mga kalagayan na terrain. Mamatayan na si sir. Mga alanganing hinto, tapos yung medyo... Tapos mabibigla mo ng arangkada. Arangkada. Ito, langanin no. Oh, sir, to. Biglang paahon. Mamamatay na dito yun. Ito. Okay. Ito yung mga daan na iniwasan ko nung nagulo ko pa yung truck ko eh. Kaya maganda ngayon, ito dinadaanan natin to ngayon sir. Oo, to. Para ma-testing talaga. Yan yung mga biglang may hams tapos aakit ka. Siyempre magpo-full stop ka. Nandiyan yung titimplahin mo yung ano mo eh. Clutch at saka accelerator. Oo, tapos yun. 100% mamamatay na yun. Ako rin naman sa obserba ko naman, okay na to. Okay na. Kasi madalas naman ganyan din naging problema ng mga nauna kong ginawa rin. So isa palang lingkod bayan si sir no. Isa siyang kagawad sa kanilang barangay, si Sir Lawrence. Ayan, nalaman ko lang nung pagdating ko rito, sabi niya, napakasimpleng tao po, napakabait. Ayan. Gwapo pa. Masiyahin lang po. Sir, sa tingin nyo, natao na ako. Yan, yung mga hula ko sir, mga ano, between 41-42. 44 na sir. Diba, mas bata ka sa sukat ko. O, diba, 44 na raw si sir. Hula ko sa kanya, 41-42. 44 na siya. Bata nga si sir. Baby face. Mas matanda pa yun yung lingkod na si Kayabe. Ganun, bilad talaga sa trabaho eh. A few moments later. Ayan, dito na kami ulit sa pwesto kung saan namin to ginawa, no? Sa pinaka-plaza nila. Sir, ito mamamatay na to. Ano sir, ibirit nyo ng husto tapos bigla nyo bitawan. Bitawan mo. Lahat mamamatay na yan kung may problema injector. Ayan, bumabalik siya sa normal. Kaya walang vibrate. So ayan, tapos na namin ma-test drive, no? So ngayon, ipapakwento ko ng bukay sir kung ano ba naging na-address ba natin yung problema, kung nagawa ba natin. So ipapakwento natin yan. Sir, pakikwento lang po. Yun nga, so ngayon, okay na siya. Yung dating pagka-arangkada mo, mamamatay. Andun pa yung talagang mag-aapa ka sa acceleration mo para huwag na mamatay, tapos mga RPM. Hanggang kahit yung kamay ko, inaabot ko para lang huwag mamatay. So, medyo busy kasi dahil nga sa negosyo. So,
ngayon okay na. Kanina ng mga 15 minutes ano. Oh, yes sir, yes sir. Siguro kung may mga 20 start lang, Nagawa na. gawa na yun. So, ngayon, hanggang sa pagbalik sir, di namatay, no? Ayan, hanggang ngayon. No? Oo. Parang nga siyang ano, parang kotse na yun. Batang niya. So, yun, sir, salamat. Opo. Sulit. Sulit. At ibabalikan pa kayo. May babalikan na. May Kung sa gagawin pa tayo problema ulit. naman. Oo, sir Pero ba ngayon, naman? okay na yun sa, ano, Oo. sa makina. Oo. Yun. Maraming salamat, sir. Okay po. Sige sir.